Wala na kayo, boy. Saka kami na eh. Kasi may tropa kong call isa. Ano yun? Ayun na ba? Ala ko, pinuha ko na ni Bertie. Plastic na meron lang. Kaso na lang. Excuse me. Ano bang flavor niya? Parang hindi mo Ray, parang hindi tingnan mo kung saan ang nasa pila. Tanungin mo. Parang parang pancake kung may Order na lang sila. sa inyo man. Isang mango. Sa kanila po. Isang mango. Ube, Tig Milo, at saka mango. Gutom na siya. Borderline. Ah, yes, kado. Oo, Number 19. Number 20. Tawagin mo na rin. 19. Gano'n na dito siya.
Ano sa Ano ka ba? Mataas cellphone ko. Yes, kasama na yun, sir.